So what's up guys, good morning. At alas 6 ng umaga guys. Nandito ako ngayon sa San Fernando. Ayan, maaga tayo ngayon kasi magkukulab kami ni Papa EJ sa Naga City. Mag-rides daw eh. Kaso napakalakas ng ulan. Ayan, dito tayo sa San Fernando. Ayan guys, ingat-ingat na tayo sa biyahe natin. Ayan. Alas 6 na yung collab namin sa ano, sa may shell sa Naga City. Kami naman eh. Ayan. Palakas ang ulan. Ayan, ride safe sa lahat. And God bless. Peace. So guys, nandito tayo sa Naga City. Hintayin lang natin si Papa AJ na mag-chat para makakulab natin siya dito sa Magsaysay. Ayan guys, tayo sa may Magsaysay Avenue. Ayan, Magsaysay Avenue tayo. Napakaaga natin eh kasi may rides tayo ngayon sa partida ata. Ayan, partida. Ayan, Papa AJ dito. Aganis na isi oh. Yung rides, inabot lang kaming ulan sa daan. So yun guys, nandito tayo ngayon sa M Plaza. At nabasa tayo ng ulan eh. Kaya ayan, di natuloy yung ride natin ngayong araw kasi hindi daw narinig ni Idol yung alarm ng kanyang cellphone. Kaya okay lang, may next time pa naman. Paano lang tayo dito sa M Plaza ng ulan, patila lang tayo. Yan nating syempre Ryzen helmet. Yan, napakalupit. Yan, tapos ito ang ating Team Kauragong keychain guys. Available na yan guys sa mga gusto mag-order. Yan. Ang ride safe na lang sa lahat ng mga bumabiyahe ngayong araw. Peace.